mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey, mom, we're gonna be alright. Dry those eyes. We'll be back. Thank you for flying Philippine Airlines, the heart of the Filipinos. Mabuhay at maraming salamat po. Hey guys, dito tayo sa Pilipinas. Bababa na ng airplane or the Philippines. Thank you. Pilipinas ka na. You're home. Sa Skyway tayo ngayon. Skyway 3 hours bago tayo makawin ng Pangasinan. Kasi nakatulog tayo overnight eh. Tarlac na tayo. Matangkawat. Apa akong bariyado data Akong bariyado data. Wala kabili na ng putas dito sa Tarlac. Stop-over muna. 799 Putas. times 40. Alin? 50 yung may 250 daw yung melo. Guys, dito tayo sa Lanzones tayo. Muna tayo sa Lanzones. Sa Canada, no? Iwan nga natin. Meron dito pero ginto ang presyo. Tingnan natin. Pinas. Lanzones. Unang punta sa 3 years. Ang gusto ko bigay. At rambutan pero ang hanapin ko sa itsura. Masarap? Sarap dito. Habang Tamis. nandito si Marisol, tikim ako ng tikim, nakatikim ako ng dalawa. Ako isa. Kumuha ko isa. Tikman ko rin eh, baka mamaya mahal-mahal ang asim-asim pala, di ba? Bukas ka pala. Gusto ko ba? Ay, haan mo nung dani at ako benta. Ano guys, SM Tarlac. And SM City Tarlac. Saan niyo po nilalagay ko na? Gitan na yan. Hindi ka makakalusot pagka hindi ka magaling. Dapat magaling ka dyan, oh. Kaya yan eh. Eh, preno naman yan eh. Preno pa din yan. Oh. Dito may papasok din dito. Kaya mo yan? Oh, kaya ko yun. Dre, sa tayo na siya nakabili. Ganito kami yung motor. Yun o. Dre, kila Shean na to, Dre o. Yun o. Santa Ignacia, baby. Dito tayo nun, man. So, hindi ka Shean. Ay, nandito na kami sa bayan.
bahay nila. Pinatapo na Yun eh. hindi roted na yun. Alright, Kamiling Tarlac. Ito kamiling pa lang. Similaan yung awang magdaan. Awang magdaan zero. Guys, magkakaroon na tayo. Guys, nandito na tayo ngayon sa bahay. She's home. Sa bayan ko. Ang bayang Sininyalangan. So, Bayang Sininyalangan. Magdado. Yun lang ang alam ni mamang na salita eh, mga taram. Hindi tayo. Bang, mag-aaway din si Nani. Few moments later. Hey, magkakaroon na tayo. Ata G, simbahan, no? Oh, she's home. After 3 years. Back where I'll be. I'll be there. Tagamang Ay, muna Palawan natin, man tagal. Palawan pawn shop. Okay. Ito eh. Sana may Yan, parking. the parking. Sana The meron. parking dito. Ayan, no? Parking, Manginasal. Magic Mall. Close pa yata. Yes, na. Okay, open na sila. Jollibee Andox. Okay, vacation starts na. Vacation starts now. Waldasan start now. Welcome home. Waldasan start now. Sesay, mga tawan. O, si Mama nandito lang. Simbahan naman ng Mariam. St. Raymond. Peñafort. Bakit maraming tao sa simbahan? May mass ngayon? Namin. Baka may kasal or patay. Hindi ako madalas sa simbahan ng bata ako every Sunday. Uy, hindi naman nagsisinggit sa Sunday na kaso. Nakamisyon ko nung araw. Magsimba. So yan ang bayan namin. Jollibee Plaza. Yung plaza namin. Mga takan. Pinaganda nila yung plaza. Si Sophie. Yeah. Sino yun? Si Sophie. Di ko kilo. Classmate? Mo? Kilala mo yun. Yan daw banda eh. Ano? Yun na yung pwesto niya. Ano? Hi! Excited ka na? Of course. Si Mamang makakauwi na. Iba din ang Saan yung ano ni si Judge? Tayo ni Judge. Nalagpasan na. Ate Julie. Video. Yun lang sasabihin. So, palikod na tayo sa may Mabini. Puntang Osmeña. Parang Osmeña Street. kanan po. mag-drive kayo tamano. Sa may ano kami, Alamillo Street. Iba yung dinaanan. Op! Malkipot na daan, mga kaibigan. Lopez na pala ito eh. Pero kasya naman dalawang sasakyan. Kaya. Layo. So, malapit na tayo Malapit ka na sa iyo. sa aking lumang bahay. Ngayon ay bago na. Anong street ka lang? Lopez. Oh, yan yung konektado din. Nilalakad ko yan eh. Ang araw eh. Ito yung ano, di ba? Sino yan? Sino yan? Pero ba? Pero malalaglag na. Dito yata yun. Nasa Balik na left tayo side. sa may Yan na ba? Osmeña. Apo left kayo. Tapos Osmeña sa Street. left ka dito, mano. Nawawala ako kasi ang liliit ng ano, ng kalsada. Oh. Lapit na tayo. Ito na ang aming Kalye Osmeña. Mga term 2. School ko ng elementary. Right.
Tapos ang right ka dito sa... Mama, natay ka balay mo. Ito yung school ko ng elementary. Yan po. Wala, hindi pwedeng mag-basketball pala. Tinanggal nila. Wala nang board. Ang right ka dito, ano? Balik na kami dito. Dito na right. Sa Alamilio Street. Sa bundok daw. Nagbibenta ng uling. Bahay. Ayan, tapi balay ni Julia. Yan ni Ojen. So, dito na kami. Mga kaibigan. Ano man ang tao sa tindahan mo tingin Tatay bahay. tayo, ma'am. Si Mamang nakauwi na. Ayan. Pwede namang dalhin. Ito guys, dito na kami sa bahay. First time after so many years. Uncle. Si Uncle Padag. Relax. Ano ba si mama? Diyan mo lang si Mama. Ang laki nga ng bahay namin, loves. Tignan mo. Ay, Hawakan mo yan, bumaba ka laban. yayamanin. Vlogger ka. Kita nga ito. Okay. Okay. Kunin mo nga itong mga gulay, ay ano, fruit. Dala. Ayan o. And the blood will dry Nay, nabigay. underneath my nail, Laki taba. and the wind will rise up to fill Mama, my nakauwi na. sails. So you Nandun. can doubt, Uy, basta na. Laki mo na. and you can hate, but I know no matter what it takes, I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom Laki na kayo, Mama. and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming Oh, tay. home. Tell the world I'm coming. Still far away from where I belong, but it's always Teres, nagnato, teres na. before the dawn. Nabayagan kami di airport. Can doubt, and you can Nakpak kita yan. hate, but I know no matter what it takes, I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming, I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the 1 year world na to. I'm coming Nahigit. home. Oo, kasi January. Ay, naputol, natigil konti. Yung mana rin pala. Andiyan siya. Andiyan. Oo. Yeah. Ay, second floor. Musta na? Anong pangalan ko? Oji. Ilan taon ka na? 7 ka na? Ang bilis. Babe. Noon nung last week ko, ano ka pa? 4. Yeah. Si Hermanen, sige ka. Dito. Ito yung malaki.
Ito yung Pusit-sit. Napigsa mo ka ng closet. Ay, napigsad ta? Oo. Pusit-sit ah. Tapos shower na. shower. Nangina data, pusit-sit. Walang aircon na. Walang aircon na. Ganda. Maluwang din dito, no? Basahan lang. Basa lang. Umulan kanina? Bata. Masters. Ayan. Pili natin kwarto. Ayun dito. Ano pa dito? Alas. Diyan ka. Veranda. Ang laki. Grabe. Mamang. Another washroom. Dito. Wow. Ganda. So guys, tapos na yung bahay. Ganda. I'll be back.